Hi mga ka-tradesman, sa bidyong ito ay magre-repair tayo ng leak sa water line. Bago tayo magsimula ay i-click muna ang subscribe button para updated palagi sa mga bagong videos. So sa nakikita nyo mga tradesman, nilagyan muna ng goma yung leaking, pang temporary kasi malakas yung leak niya. Ang pipe neto ay PE pipe, yung flexible. So papakita natin kung paano mag-repair gamit ang GI Union coupling. So ang Union coupling ay may thread siya, so kailangan muna nating i-thread yung pipe na i-repair natin. So maglalagay tayo ng thread dito. Then puputulin natin yung damage ng pipe. Ipapakita din natin ang pag-repair gamit ang PE coupling or yung compression type coupling. So magsimula na tayo mga ka-tradesman. Papatayin muna natin yung shut-off valve. Na-off na yung valve mga ka-tradesman, so tatanggalan na natin ang goma para makita natin yung leak. So habang nagtatanggal ako ng goma mga ka-tradesman ay pakiclick nyo muna yung subscribe button para updated kayo palagi sa mga bagong videos. Ito yung tagas niya mga ka-tradesman, parang natamaan ng itak. So putulin natin dito tsaka dito. Naputol na mga ka-tradesman, tsaka nabasa rin yung cellphone natin So tatansahin natin kung hindi ba short yung pipe. So dito siya sa gitna. So mag-thread na tayo. So dahan-dahan lang para hindi ma-damage yung pipe. Kulang pa mga ka-tradesman, so dagdagan pa natin ang thread. Ayun, lumakas yung tubig mga ka-tradesman. So parang may nagbukas yata ng shut-off valve. Pinatay ko muli yung valve kasi may nagbukas, hindi niya alam na may nagre-repair dito. Maglagay tayo ng Teflon dito para hindi mag-leak sa may thread niya. Higpitan pa natin hanggang makain yung Teflon sa thread. Gumamit tayo ng adjustable para sa paghigpit. So dito naman tayo sa kabila.
So na-damage yung thread mga ka-tradesman. So kailangan talaga dahan-dahan. Putulin natin yung damage. Huwag kalimutan ng Teflon. Tsaka higpitan ng maigi. So, naikabit na natin yung onion coupling. Lalagyan natin ng Teflon dito sa may dulo niya. Lagyan din natin ng Teflon dito sa thread ng kanyang lock. I-connect na natin mga ka-tradesman, tsaka higpitan. Gumamit ng mga wrench mga ka-tradesman para hindi mahirapan. So naikabit na natin mga ka-tradesman. Ngayon naman ipakita natin ang pagkabit ng PE coupling. Tanggalin muna natin tong union coupling. Sa PE coupling naman mga ka-tradesman ay hindi na natin kailangang mag-thread tsaka gumamit ng Teflon kasi may o-ring na siya. Yung o-ring niya yung nagsisil ng tubig. So ikabit na natin. Una na natin ikabit yung takip. Tapos tong puti na to, huwag niyong baliktarin mga ka-tradesman. Then ito namang itim, ito yung stopper ng o-ring. So medyo masikip, pukpukin na lang natin ng dahan-dahan. So palagpasin natin ng yung pipe niya para may kabitan yung o-ring.
Okay na to mga ka-tradesman. Lalagpas yung pipe ng kaunti sa o-ring. Sa kabila naman tayo, parehas lang yung sistema ng pagkabit. So, ikabit na natin yung kabilang linya. Higpitan lang ng mabuti mga ka-tradesman para hindi mag-leak. Ganun lang ang pagkabit ng PE coupling mga ka-tradesman. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at paki-comment na lang sa baba kung ano ang masasabi nyo. Maraming salamat.